Yes, mga ka football no update muna tayo sa pag kay Pastor Apolo Kibuloy. So, ngayon ay nakakulong na po sa PNP Custodial Facility sa Campo Crame si Pastor Apolo Kibuloy. At di lang yan, kasama din po yung lima o yung apat na mga kasamahan po niya na hawak ngayon ng mga otoridad na kusadong sina si Jacqueline Roy, Crisinta Canada, Ingrid Canada at Selvia C. Si Manes. Sumala sa kapulisan no, ayon sa Philippine National Police sa Public Information Officer na si Chief Colonel Jen Pahardo, nakuha nila sa kustodiya ang lima mga kaibigan alas 5.30 kahapon ng hapon. Alas 6.30 ng gabi nang inilipad ito matapos itong mag-anunso si DILG Secretary uh, Binhor Avalos ay agad inilipad patungong Manila mula sa Davao City si Pastor Apollo Kibuloy Sakay sa C-130 na aircraft at nang makarating si Kibuloy mga kaibigan sa custodial facility alas 9 na ng gabi no? at uh, agad isinilbi ang warrant of arrest marami po kasi ito kaya maraming warrant of arrest na kasong child abuse sexual abuse at qualified trafficking ang isinilbi sa naturang kontrobersyal na pastor o pastor Pagkatapos nito ay sumailalim sila sa booking process kasama ang mag-shot. At uh, i siniguro naman na sa maayong o sa magandang kulisyon itong naturang akusado. Sinabi ni Colonel Fardo alas sa uh, ala una 30 kahapon, eh, meron ng negosasyon na nangyari eh, kasi yung kapulisan ay nagbigay po ng ultimatum na 24 oras. Kung hindi, pap kung hindi lalabas si Giboloy, ay papasukin nila isang gusali kung saan ang gusaling yan ay hindi kailanman pinapasok ng mga otoridad kasi ayaw po ng mga taga KOGC. Bukod sa PNP, ay kasama din po sa negosasyon ang intelligence service ng Armed Forces of the Philippines. At balita po natin, si Kibuloy po ay hindi sumuko sa PNP, kundi sumuko siya sa Armed Forces of the Philippines. At ngayon kinumpirma ni Pahardo na ang uh, loob ng Kingdom of Jesus Christ doon sumuko 'yung lima na kapatid at mga kibigan. at sa araw na ito ay ibabalik na ng pulisya 'yung mga warrant of arrest doon sa korte mga kaibigan. So yun yung update sa nangyaring pagkaristo sa controversial na pastor, yung founder ng Kingdom of Jesus Christ na isang sikta mula sa Mindanao.